Agay, gay. Nagamatan, kahilabtanon naman ang gyud. Tanawa ra gid ninyo, tanawa ra gid ninyo. Ano sa man siya? Ano siya hubog? Yan na siya sa katawang po. Sa may plano ani niya. Nawara, awara. Gilingi siya. So, buhato ni hilabtan sa niya. Huwag ni nagilabot sa iya ba? Pahuwerap ng tao niya ba? Tanaw niya. Ito, bagyan. Lakaw siya. So, yung plano ni niya. Magdaglukay. Unsaw na ni mo? Ubuka na ni mo? Dagan. Sabi, kuha ni niya. Nagkuha siya sa higop. Saan niya kuha? Balik. Nagkuha siya higot na higtan ni niya. Ano may plano ni niya ka? Li niya, klaro niya ito bagit. Diyan niya, nato niya. Nang iro, naglibog siya sa ibuhat. Siya pa ibuhat ni niya, eh. Sa iro, naglibog. Digtan niya, lukay, higtan. Dayon, saan na niya? Ikaw daw bang, yung malang nakilabtanon. Pahuwerag na tao niya ba? So, hubog siguro na siya. Hubog siguro ni. Nakatungkos na pisdan. Maniho. Saan na niya? Saan na? Ini. Higot is tiil di ay. Higtan niya tiil. Higtan niya. Niya sama ni Goman. Higot. Dayon. Diyan na. Nag-iibtan ni bungot. Agay. Gay. Interesado mo rin tawahan na gitu. Gay. Pamapahin tas na. Sakitan siguro ang tao ni. Nagamatan. Gigukod. Pwede dito mo rin eh. Ay, ang kundi, ang lukay. Gigos din, paragdagan, mabuhit-buhit, ang lukay. Pagkahilabtanon naman ang gyud. Tanawa ulit dito. Dakop na.